Tanging tayo lang makakambang. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kambas, Yeah. Pacific. Wasak. Iyan no. Subscribe pala kayo kay sir. Bagitin mo yung channel mo dan. Yan sir, yung channel ko Pacific Spy DPH. Subscribe kayo. Iyon. Support nyo si sir Jun. Ayun mga kamba, yun yung channel niya. Tandaan nyo ha. Yeah. Balik-balikan nyo lang. Thank you sa'yo Pacific ha. Yes sir, sige Thank po. you, thank you. Dito to Salamat. sa Ayala, Alabang to. Yeah. Mayaman to, dito nakatira to. Konti. Okay, thank you Okay, Pacific. Salamat, ingat kayo. Ayun, magandang araw ulit mga kamba. Welcome back to my channel. Asa na ba yung may paglalabanin tayo rito mga kagamba. Isang Jinsan to at saka isang Cebu mga kagamba. So bago lahat, shout out muna kay Jeffrey Chua, kay Lauro Hilario ng Morong Rizal, Angelo Caballero, Pepper Asili Caballero, ayan, pina-shout out niya. Si Mac Bernardo from Romblon, si Gagambax, yan. Saka si Kabuto Channel. O yan, well, shout out sa inyo mga gamba. Ayun, sa panahon ngayon mga gamba, kunti na lang gagamba natin. Pakunti na pakunti. So, pang-maintain na lang sa mga laro natin mga gamba. Yung mga vlogger dyan na gustong bumili, punta lang dito sa akin sa mababang presyo lang. Wala na yung mga mahal na mga presyo ngayon mga gamba. Kasi wala na silang mabintahan yung mga ahinti dyan sa parting Jinsan, mga Cebu, Masbate. Wala na ngayon Masbate mga gamba, Gakuto na. Ayan, so yung mga supplier ng Jinsan dyan na hindi namamansin, ngayon namamansin na mga kagamba kasi wala na silang mabintahan. Sa atin naman, hanggat may dumarating na kagamba mga kagamba, tuloy-tuloy tayo. Ayan, ayan ang picture mga kagamba, paglalaban natin Jinsan at saka Cebu. Ayan, ito yung Cebu, itong lights. Ayan. Ito, Cebu yan, Cebu. Ay, kasi hindi ko pa pinakain yan. No? Medyo matamlay pa siya. Cebu yan mga kagamba yan. Tapos ito naman yung Jinsan. Ayan. So, laban na natin ha. Mga kagamba ha. Tulak pa natin. Gising! Hoy, gising! Ayan. Oh. Yung mga nai-scam dyan mga kagamba, ang kukulit nyo kasi. Hinauuna kasi ang pera bago gagamba. Kahit pag gaano ka-legit yan mga kagamba sa panahon ngayon, magsasamantala yung mga yan. Kahit pa-legit yan. Tanging tayo lang mga kagamba. Anak ko, pinabayaan niya, matalikuran siya. Oh, mataw yung mataw. Nakko, yun. Uy, nakawala siya, nakawala mga kagamba. Oh, sinundan. Sinundan yung Cebu. Oh, nadali pa rin. Iyon, oh. Nadali yung Cebu. Magaling itong Jinsan na ito. Ang galing. Oo, yung mga makukulit dyan mga kamba, daming nai-scam ngayon, no? Kasi patapos na yung season, ay sasamantalahin na nung mga mapagsamantala mga kamba. Kahit man hindi mapagsamantala dahil alam nyo mag-off season na, ayun, mag-i-scam yung mga yan mga kagamba. Kasi wala naman na talagang gagamba yung mga yan na maibenta. Yung picture pinapakita sa inyo, mga video, paulit-ulit na lang yan. So dyan lang tayo sa mga totoong nagtitinda ng gagamba tayo 16 na taon na tayo mga gagamba sa gagamba, wala tayong niloloko. Kahit kailan, ako pa naloko, hindi ako naloko mga gagamba. So, okay lang yun. Blessing sa atin yun. Ayun, talo mga kagambang Cebu, nanalong Jinsan. So, hanggang sa muli. Maraming salamat mga kagamba. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!